Ang mga Pinoy kasi talaga mahilig sa laman loob eh. Mga exotic food, yung mga ano, di ba? Marami kasing hindi nakakaalam na ang baga is bopis. Nagugulat sila na yung baga pala, yun pala yung bopis. Hindi nila alam eh, di ba? Pero yung mga Pilipino kasi mahilig talaga sa ganyang mga laman loob, bituka, ng baboy, di ba? Kaya siguro talagang patok sa ating mga Pilipino yan. Tapos kakaiba yung malasa kailangan kasi tayo mga Pilipino. Mahilig sa matamis, mahilig sa maalat, nakukuha natin yung panlasa ng Pilipino kaya talagang nagugustuhan nila. Ako nga pala si Jacqueline Alparo, kilalang baga ng mama mo, na nagtitinda sa Carriedo ng trending na baga ng baboy. Yung nag-start ako talaga ng unang-una magtinda ng baga noong 2022, bago ko ibalik yung Hungarian tsaka yung hotdog sandwich overload ko, tininda ko yung baga. Actually, titinda ko kasi yan sa bahay lang, online lang, order. Dinala ko sa Quiapo. Tapos siguro tininda ko siya ng mga 4 months, 5 months. Tapos pumutok si Daga, yung hotdog sandwich overload. Actually kasi yun, tinda ko yun nung 2011 pa. Nung pumutok si Daga, dinala ko sa Quiapo yung hotdog sandwich. Kaya napalitan si Baga ng hotdog. Tapos nung time na marami ng vlogger, pumutok si Neneng B sa Hungarian, medyo tumumal kami. Kaya binalik ko yung Baga. Etong year lang, nung February, nung binalik ko yung Baga. Dati kasi talaga nung kabataan natin, may mga baga talaga, di ba? May mga naglalakong baga-baga. Kasi di ba nawala, yung parang bihira na, hindi ka na basta-basta nakakita ng baga. Meron yung baga, yung tatlong piso, yung maliliit. Hindi kasi yun yung baga na nakasanayan ko nung kabataan ko eh. Yung baga na natitikman ko dati talaga, yung tusok-tusok ng medyo malalaki. Tapos medyo manamis-namis din. Ngayon hinahanap ko, walang mabilan na, hindi, napakabihira na. Ginawa ko, nagtinda ako sa bahay. In-online ko lang, pulutan, ulam, pampapak. Ayun, sa bahay lang, sa loob lang ng bahay ko, nakaka-10 kilo na ako. Araw-araw ng baga, styro lang. Mura pa yung baga dati nun eh. Kaya isang styro, 60 pesos lang ang benta ko nun eh. Doon ako nag-start na magano ng baga kasi paborito ko talaga. Tsaka pang masa kasi talaga. Pwede mong ulamin, pwede mong papakin, pwedeng pampulutan. Alam mo naman ng Pilipino, di ba? Mahilig sa ganun. Yung suka, sariling gawa namin yan. Sariling timpla ko, yung suka. Na dapat terno. Pag hindi kasi masarap ang suka mo, walang kwenta yan kahit anong isaw-saw mo. Kaya kailangan pati suka, kasarapan mo yung timpla eh, para mag-combine sila. Nung dati, nung 2022, ang nagtinda ko niyan, simula lang ako sa Carriedo niyan, 10 kilos lang. Tapos pinakamarami ko na yung 15 kilos. Actually, yung 15 kilos, pag naubos, tuwan-tuwa na ako nun eh. Kasi 4 months ko lang yata ang tininda yan. Napapagod ako kasi ako lang yung nagluluto nun. Ako lang naghihiwa, ako lang yung nagluluto, kaya tinigil ko din. Tapos naganap lang din ako trending. Pero nung time na yun, pinipilahan ako sa Carriedo. Marami na rin akong customer nun. Kaya nung binalik ko yun, yung mga dating customer ko, kasi napanood nila ako sa vlog, nagbalikan sila dati sa Carriedo na, buti binalik mo na, parang na-miss daw nila, ganyan-ganyan. Hindi ko akalain na talagang papalo tayo ng 50 kilos sa isang araw. Sa Quiapo, kasi pag umuulan, 50 kilos lang kami pag hindi maganda yung panahon. Pero everyday talaga, 75 to 125. Oo, pero nung may Carriedo pa, pumapalo tayo 150 kilos. Dati kasi sa Carriedo, dalawa yung kariton ko ng baga, dalawa yung lutuan. Kaya mabilis, nakaka 150 kilos tayo. Mahilig ako magluto kasi graduate nga ako ng HRM sa Lyceum of the Philippines University. Tapos mahilig akong magluto-luto talaga. Kapangpangan din kasi ako. Kaya kumbaga marunong maglasa ng masarap. Yung talagang alam ko na papatok talaga sa mga Pilipino. Ay, sobra namang napakalaking tulong sa amin. Actually naman kasi talaga, marami na talaga nagsasabi. Pag nag-business ka, kami mag-asawa, graduate kami ng college, pares kami HRM, pero hindi kami nagtrabaho eh. Kasi kumbaga, katulad ko, malaki pamilya ko, 5 yung anak ko, tapos may 2 ampon pa ako. Kung magkatrabaho kami mag-asawa, baka hindi namin kayanin sa sweldoin lang namin. Pero pag business kasi talaga, tapos lalo na-handle mo ng maayos, talagang times 3, times 4 ng sahod ng mga nasa nag-o-opisina. O higit pa. May bahay na ako, may sasakyan, pero kahit tulugan, nakakaraos, nakakapagulog. Tapos yung mga anak ko, yung
4 nag-aaral sa private, tapos yung 2 kasi elementary lang, nasa public pa. Pero lahat ng pangangailangan ng mga anak ko na ibibigay ko, sobra-sobra pa. Yung luho, yung needs nila, tuition sa school, lahat nakukuha namin sa hanap buhay. Tapos kasi scam ako may mga financer ako na binabalikan ko, binabayaran ko, kaya awa ng Diyos, siguro itong blessing na to binigay niya talaga sa akin kasi yung obligasyon ko hindi ko tinalikuran. Lahat doon kinukuha ko, lahat ngayon sa negosyo ko kinukuha. Matapos lang ako sa kanila, wag lang masira yung pangalan ko, saka yung pagkatao ko. Sobrang hirap. Pagka hindi ka sanay na i-handle to, lulubog ka. Yung business kasi sugal yan Pag hindi ka sumugal, hindi mo malalaman kung panalo ka sa dulo. Pag nanalo ka, kailangan akapin at mahalin mo. Mahirap kasi meron kang mga tao. Unang-una, mahirap magtiwala sa mga tao mo kung kaya ba din nilang malasakitan yung hanap buhay mo. Pangalawa, kailangan tutukan mo. Yung lahat ng oras mo, ibubuhos mo dyan na nakikita mo kung ano yung takbo ng negosyo mo. Pero yung pangatlo naman is, kinaganda niyan, hawak mo yung oras mo. Kung ayaw mo magtinda, gusto mo napagod ka, gusto mo magpahinga, pahinga ka. Hindi kagaya na nagtatrabaho, bawal kang umabsent, maraming ek-ek labo bago ka maka-absent, di ba? Parang ganun. Tapos, masarap kasi kahit may mga taong tumutulong sa'yo, pero mahirap kasi talagang kailangan tutok ka dyan. Hindi pa pwedeng pabayaan mo yan. Pag pinabayaan mo yan, lulubog ka. Pag pinabayaan mo at inasa mo sa mga tao mo, lulubog ka. Kailangan talagang tutok ka dyan. Sa akin, advice ko lang sa kanila, simulan nyo sa umpisa na maliit lang. Tapos tiyagain nyo. Walang nag-umpisa na boom agad. Ako nag-umpisa ako. Dumating ako sa point na nadapa ako, na bankrupt ako, pero laban pa rin, dire-diretso. Pagka nag-umpisa ka, tapos biglang boom, illegal na yun. Illegal na yun Pero pag dugot pawis mo yan, umpisa ka sa maliit, hanggang mapunta ka sa dulo na talagang mag-success ka, dapat tiyagain mo. Pagka madali kang sumuko, hindi mo makukuha yung success. Hindi mo makukuha yung jackpot na tinatawag nila. Kaya kailangan mahaba ang pasensya mo pagdating sa negosyo. Lahat yun para sa kanila. Kaya kami naghahanap buhay, nagpapakapagod mag-asawa. Para sa mga anak ko, mabigyan ko sila ng magandang kinabukasan, maibigay ko lahat ng pangangailangan nila. Na-interview tayo dito sa Sampaloc, yung pangalawang peso namin. Actually, pang 4 days pa lang namin to. Pinapunta ko sila dito kasi yung time na to na mag-interview, nandito ako, wala ako sa Quiapo. Pero yung Quiapo namin, andun pa rin po yun. 9 a.m. to 7 p.m. sa Quiapo po, sa Isla de Romero Street, Corner Carriedo. Hindi po tayo nawala kasi ayan po talaga yung original. Ngayon naman, kung tinatamad kayong maggala-gala at malapit lang po kayo dito sa Sampaloc, lalo na yung mga estudyante sa U-Belt na nag-aaral at gusto nyo mag-food trip, andito lang po kami sa I. de los Reyes Street. Andito lang tayo sa baba ng Star Garden Dormitory. Pinaka-landmark po natin, Star Garden Dormitory. Punta na po kayo. Yung Quiapo dinala namin dito sa Sampaloc. At mas marami pa po kayo makikita ng pagkain kasi yung buong street po ng I. de los Reyes, puro food trip po. Try nyo din po yung mga ibang nagtitinda dito. Masasarap po yung pagkain. Marami kayong pagpipilian. Mananawa po kayo. Tapos, budget meal. Sa murang halaga, makakapag-food trip kayo. Ayun, yung sa mga sumusuporta sa amin, tumatangkilik sa amin, yung patuloy kaming sinusuportahan at patuloy na bumibili sa amin, yung mga customer namin na paulit-ulit, tsaka yung mga magiging customer namin. Maraming salamat po sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi naman po namin makakamtam lahat ito. Pangalawa po sa mga vlogger po na tumulong sa amin, na ipakilala kami. At syempre, kay Tatay Negro, kay Jesus. Biyaya to ni Lord kumbaga, siya yung unang-una talaga na nagbigay nito sa amin. Ginamit niya yung mga tao, yung mga vlogger para makamtam namin to. Thank you, Lord. To God be the glory. Maraming salamat. Aga, boss. Go time on there.